The story of magic in Granada. Ole! Piste! Dumiretso sa kanta ni Yoyoy Villamin. Singgan, rifle, batuta, granada. No. Alam mo yung, naalala mo yung awitin ni ni Yoyoy Villamin. Anyways, mga kabisyo, oras pa na we got 31 minutes after 6 o'clock. And thank you so much for still locking in your radio station. Dito po, syempre, sa Himpilang, naghahatid sa inyo ng apakalupit na tugtugan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy, shout out nga pala sa mga kabisyo po natin dyan na nakatutok sa atin, especially sa mga taga Mandaluyong. Nakalimutan ko lang kanina yung pangalan nabanggit sa akin ni Kajot. Yan yung kapitbahay niyo na kababayan ko. Pre, kung sino ka man, thank you agad sa pagpamati May problema, kita yung representative dire sang kapis. Daw sila pang aswang ba? Pabugal ta na ya. Halin tayo sa Air Force Capital of the Philippines. Ay, hindi kas na? Tik. Ay, ito na tang. Ito, pag-usapan na natin to. Isang TikToker ang nagkapag-divide ng tawag dito ng opinion ng mga netizens daw matapos na i-detail niya ang incident na nangyari sa kanya during a long flight na kung saan sinabihan siya ng kapwa niya passenger sa likod niya na hindi niya pwedeng i-recline ang kanyang upuan sa loob ng 10-hour flight nila. Oh no! Grabe Aten, dito na pagpadugayon ni Tanga. Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Logican mo na yan! Waswasan mo na! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, eto kadalasan ng problema sa mga mostly ibang lahi. Very vulgar po sila to assert their rights kahit kuminsan medyo sablay, di ba? Buti sa atin dito sa Pilipinas, kung naiinis ka sa katabi mo, parang magmumurmur ka lang, itong mga bayan na namin yung batasan pa daw, grabe na sapat ka. Ganun lang, magmumurmur ka lang, di ba? Sa kanila talagang literal na sasabihin nila sa iyo. Di ba? Kung sa trabaho naman, ang ginagawa mo lang, kadalasan ginagawa ng katrabaho mo, pag nainis sa iyo, siyempre, imamarites ka. Di ba? Pero mga kabisyon, eto, sa kanila wala talaga silang paki, di ba? Yung mga sa mga puti, di ba? Sa ibang lahi. Pero mga kabisyon, logican pa rin natin. Bakit ba may mga taong ganito ang ugali? Well, there can be various reasons why some people assert their rights, even their actions might be considered wrong or inappropriate, di ba? Ito po ang ilan sa mga dahilan dyan. Unang-una is the ego or the stubbornness. May mga taong pong merong strong sense of pride or ego na medyo mahirap para sa kanila to take back or to back down even they are aware na mali sila dahil matindi yung ego Ito pa, pangalawang dahilan mga kabisyo, isa sa mga dahilan din, emotional state. Ang emosyon ng isang tao can influence of course their behavior. If someone is feeling galit, defensive or threatened, they may assert their rights aggressively. Kahit alam nila na mali sila, talagang ipipilit nila na tama sila. O, di ba? Kaya Col, di ba, maalala mo ang Col ito, real talk. Never tayong nanalo sa diskusyon sa mga nanay natin. Kahit kuminsan inaakusahan tayo ng nanay natin na tayong kumuha ng isang bagay pero hindi naman tayo, di ba? Tatanungin ka ng nanay mo, bakit mo ko ginawa na? Ganyan na! Sumasagot ka. Siyempre, tinatanong ka, sasagot ka. Hindi naman na ang gumawa niyan. Gano'n, sasagot ka pa?
Tinatanong ka nga, pag sumagot ka naman, babanatan ka. Yung sinasabi ko, Col, yun yung pinupunto ko. Di ba? Pag mainit talaga yung ulo nila, hataw talaga yun. Babambuhin ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!